Good morning guys. Umagang kay ganda. Good morning. Ang ganda ng araw, ang ganda ng umaga. Ay, ang ganda. Ito na yung napunlan natin last week. Ayan, lumalabas na yung mga mata niya. Ang ganda. Ito, ayan. Umaga ngayon guys, time check. 6:35 in the morning. Ayan, at dito na tayo. Yan po ang gagawin natin. Lahat po dyan, nakahalira po sila. Ayun. Ayan, nasa 500 po ang ilalatag natin dito. Yan, ganito po guys ang ating pagpunla ng ating binhi. Ayan. Hanggang doon sa dulo po, mapupuno po ito ng ating mga binhi. Ayan, si Dan ang tagahakot guys. Kami naman ni Hipag ang tagalagay. Tagalatag. Ayan, ang ganda ng binhi guys. Oh. Wow. Koれは目が出ること、が出たこと。Mama. Yan. Ang ganda, walang mga bungal-bungal. Yun. Ito yung kagandahan dahil wala tayong bungal na nakikita. Okay.
Okay, kanina guys, nag-time check tayo, 6:30. Ngayon, anong oras na? Ita-time check natin ulit. Oto sang, imananji. Nanji dakiti. Ayan, 7:40 in the morning. Ayun, simula kanina, 1 oras. At yan na po ang nagawa po natin guys. At ngayon po, iiwan ko na sila kasi may pasok ako ngayon. Ayan, may pasok ako ngayon guys. Si Dan at saka si Hipag ko, kumuha sila ng holiday. Mag-Golden Week na po simula po bukas. Meron pong holiday sa Japan. Ang tinatawag po natin ay Golden Week. Ayan, 1 week holiday. Ang ibig sabihin po ng Golden Week guys, para sa amin, ay Week of the Farmer. Ayun, para makapagtanim, makapagpalay. Yun po ay tinatawag na Golden Week sa mga farmer. Ayun. Ako naman, nasa pagkain ako, kaya hindi ako makapag-holiday. 1 taon po ang pasok namin. Ayan, si Dana nasa Mitsubishi, at saka yung Hipag ko nasa Hitachi. Ayan, wala silang pasok bukas. 1 linggo po yan. Okay guys, hanggang dito na lang ako. At ako'y aakyat na at makapagligo. At tayo'y papasok na. At tayo'y papasok na sa ating trabaho. Ayun, ayan. Si Hipag ko muna ang mag-vlog. Si Hipag muna ang kukuha ng videos natin guys para meron akong mai-update pa sa inyo. Okay, bye-bye! Richam, bye-bye! Okay, iwan ko muna sila guys at tayo'y aakyat. Ya, oto sa hanggang bate. A few moments later. Kohi! Ayan guys, bago ako papasok, ayan, pinaghandaan ko muna sila ng broth coffee. Ayan, pinaghandaan ko muna sila ng kape. At ayun. Richang! Kohi! Ay, ja itikimasu. Hai. Ayan guys, papunta na tayo sa ating work at iwan muna natin sila. Kawawa naman, 2 lang. Ayan, kulang na kulang po ang tao. Ay, itikimasu! Si Dana. Si Dana. Oto-san! Ikimasu. Thank you for watching guys. Ako si Inday Avil Bisaya. Don't forget to like and subscribe.